Daming tao. I cannot put your load in a Mexican truck that does not belong to the customer. Okay? Oh, okay. Supposed to be Mexico. Yeah, if I get Mexican trucks, not all of them go to the same place. Guys, good morning. Ayan. Kagising ko lang. Andito na tayo sa sa dideliveran natin. Ang dami ring mga rito guys, mga truck. Alas 8 pa yung delivery natin eh. Ay, ayaw ko ano to. Mga to. Kakatukin ba tayo o ano? Alam. Kuha muna tayo kape. Kape muna tayo. Kape muna tayo. Bago tayo pumunta ron mag-check-in. Ano ba yun? Morning! Morning, sir. Check the wash. What is this? Truck wash. Yes, sir. After unloading, maybe you need a wash. You got my phone number, okay? How about truck? The truck? Yeah. The truck right now we're not washing. Only the trailer. Oh, okay. I need. Okay. Sure, for sure, my friend. Alright, thank you. Okay. So, we are here in Hidalgo, Texas, right? Sir. So, how far is Mexico from here? Maybe like a mile. Like a mile. We already in Mexico, and we actually see the Trump. The Trump. He made the fence, right? Oh, what was that? You know, Trump, the president. Yeah. He made the fence, right, in the border. Can you actually see it? Yeah. Oh, really? If Yeah, you're close? Yeah. Oh. You can't see it from here, but if you get closer, yeah. Oh, is it too high? It's probably about 15 feet. 15 feet high? Yeah, The fence? If we go to the street, once you get to the stop sign, take a left. There's gonna be a curve. You can see it through there. Oh, you can see now the fence. Okay, thank you. Have a good day. I will call you. Okay. Awesome, thank you. Ayun guys, kasama pa siya sa ating Mexico. Oops. Doon. Ooh. Ayun natin mag-click. Malapit na tayo sa Mexico. Isang milyahe na lang, Mexico na. Wow! Tulad nga lang sabi niya. Binigyan na ako nito, AAA, sa mga gustong magpahugas ng trailer pag nag-deliver kayo sa mga ganitong lugar, no? Guys, andyan yung number. Para na rin sa kanila, para hindi na tayo maghanap pa ng papahugasan. Depende kung ano sasabihin sa akin ng dispatch ko. Kung sabi niyang magpahugas ako ng aking trailer, yun, sila ang kukontakin ko. Kaya guys, kape muna tayo bago tayo mag-check-in doon. Suotin natin itong tag. Ang dami na palang naka-line up doon. Naka-line up na rin ako mamaya araw. Alas 8 pang bukas eh. Ito yung guys ang load natin papuntang Mexico. Ayan guys. Wow! Nakita natin. Sabi niya, open by Mexico government only. Ayan, nakikita natin. Itong envelope na to, hindi natin pwedeng pakialaman ito. Meron din siyang driver's copy, which is ito yung atin. Itong load natin ito is QP inbound authorized. Kumbaga travel lang from Canada to Mexico. Kumbaga
idinaan lang natin o itinawid lang natin via land dito sa Amerika. Grabe kahaba nung minaneho natin, no? Mula Turk Yard, nagpunta ako ng High Life Nipawa. Doon ako nag-pick up. And then from Nipawa all the way dito sa lugar na to, Hidalgo, Texas, which is 1 mile na lang. Andyan na tayo sa Mexico. Is 2,045 miles. 2,045 miles kalayo, guys. Wow! 3 araw kong binyahe. Maganda-gandang miles ito. Tara guys, punta na tayo dun sa loob. Pumila na rin tayo. Ang daming nakapila ron, no? Pila na rin tayo doon. Ito guys, bumili talaga ako ng para sa paa ko riyan kasi nagpapa talaga ako pag ako ay nagdadrive. Mas masarap kasi sa pakiramdam pag nakapaka eh. You know? Check muna natin temperature. O, parapat lang? Parapat. Basura siya rin, no? Papahugas tayo kay Cordape mamaya. Alright, ang dami na nakapila. Anong oras kaya sila magbubukas? Alas 8 ang appointment ko eh, kaya 7 minutes pa. Ilan sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pang 15 tayo guys. Wow! What time do you open? To be 8, right? Yeah, that's my appointment as well. 8 o'clock? 8 o'clock, yeah. Huh? What's that? Full house. Full Yeah, house? You know. Yeah, full. Full? It's full. Full Yeah. house. You don't understand what full house it is? No, I come from Oh, full of trucks. Yeah, I know. I counted them. It's 15 drivers over there. I mean 15 including me. 16 you. I don't know what time actually we're finished. Maybe more in the way. Canada. I only travel America and somebody took it probably. Oh yeah. My load is going to Mexico. It's coming from Canada. Yeah. You wanna check me out? Okay. Okay. So What's your channel name? yeah, here. Lakai Trucker. Yeah, Lakai Trucker. Yeah. Yeah, right there. New subscriber right there. Oh my god, I got a new subscriber. Thank you, man. Okay. Hopefully it will be they will come out soon. Where do you live? Canada? Yes, Manitoba. Manitoba. Yeah, Winnipeg, Manitoba. Nice up there? It's bad weather when it's cold. Oh, you know, Where you winter. from? You're Philippines? I'm from Philippines. Yeah, Filipino. You're Mexican, Yeah. but you're not look like Mexican. You're like hybrid, some kind of a thing. Yeah, my family depends. Oh, your family probably, yeah. Because Mexican people, it's look like Filipino. Yeah. You know. You're taller. So, any nearest truck stop here once we. What do you want to do? I don't know. I have to wait for them to give me a load. Probably. Is there any nearest truck stop here? You can park. Yeah. You get the light right there? Yeah. So get out, and there's a light over there. Right. Make a right. Make a right. You will see the truck store like 2 miles to the right. Okay. So make a right. You see a truck stop there. 2 miles, about 2 miles. Okay. Thanks. Mile and a half. Yeah. Get the right. At least I have somewhere to go for now.
once we done here. I don't know how long it will be. Isa-isa siguro yan. Pila-pila na. Date, check-in time, phone number, signature. Kunin ko yung aking ballpen doon. Just gonna go grab my pen. What? You have pen? Oh, yeah, do you have? I have, yeah. Okay, okay, sure. Thank you. I just wanna think to grab my pen. I borrow it and I'll give it to you once we. Okay, thank you. Yeah. $53 feet. Mira, hombre. Bueno, 107 azul de qué. Mira. Daming tao. Wow. Oh, yes, sir. Oops, sorry. Gracias. Where's your pen? Yo se quedo con mi pluma. Yo se quedo con mi pluma. ¿Vale? Buddy, thank you. Okay. Okay. Allá. Ayun, may markaba. Andyan na lahat yung papel. Export code. Thank you, sir. You call me? Okay. English, no Mexican. Thank you. Sorry, buddy. Excuse me. Alright. Thank you. Tawa na ito, pero. Ayan guys, nakapag-check-in tayo sa loob. Grabe, ang daming pila, daming mga truck. Ganito pala ito kabisi. Oh, maliit lang yung lugar, pero grabe pala kabisi ito. Sabi nung nakausap natin, baka marami pang parating. Oh, meron pang pa-almusal, oh. Pero bibili ka ng almusal kung gusto mo. Anyway, magantay din tayo dito sa truck. Tatawagan daw tayo sabi nila Kaya dito muna tayo. Ano? Pila-pila na yan. Meron pang tacos. Pakain sila. Keep natin temperature. Baka mamaya panis na ang load pa naman natin papunta ng Mexico. Patay na. Alright. Wait lang tayo guys. Wait. Kape. Tuloy natin yung kape natin. Siyempre. Mayroon pang guys nagbebenta ng taco. Ano kaya yung paninda nila? Tacos sabi niya. Parang Pilipinas lang din pala talaga dito, malapit sa Mexico, dito sa Texas. May mga rolling cart sila, yung bang parang rolling store. Kaso nga lang hindi yata sila nagtitik ng mga credit card, debit dyan. Kailangan yata ng yan, cash talaga yung mabibili mo.
Alright. Tabayin nga natin, tignan nga natin kung anong paninda nila dyan. Ay, sa tacos, sabi niya. You take cash? Only? Ketchup, sir. You only take cash? Solo efectivo. No, ketchup, sir. Credit card? No. I don't have any US money, so yeah. Puro US, kailangan pala ng US. What they have in there? What kind of food? Oh, this name gordita. Gordita. Gordita, okay. This good, this good. Yeah, I wanna what? Everything is good. It's good, yeah. I wanna buy, but they need cash. No cash. No With, cash? yeah, credit card is me. Credit card. No cash. Yeah, I don't have cash. No. Credit card or debit card only mine. No cash. Sayang. It's okay. No worries. Thank you. Next time when I come, I bring cash. Wala guys. Meron ako ritong pera. $200. Yan nga yung yung winidraw natin doon sa ano natin, no? Ayan. Pero pambabayad ko rito sa pambabayad ko rito sa Lampers eh. Gusto ko sanang ng kanilang tacos doon eh. Kaso siyempre unahin ko muna ito para makatikim man lang tayo ng tacos sana rito ng mga Meksikano. Kaso wala tayong magagawa. Unahin muna natin ang pambabayad natin sa dito. Well, next time baka makabalik po ulit tayo rito. Dala tayo ng mas maraming pera. Cash ang kailangan nila. Hindi pwede ang debit card, hindi pwede ang credit card. Cash lang. Alright, wait lang tayo mga idol. Ayan guys, nakita nyo, marami pang parating. Grabe ka busy pala rito sa lugar na to kapag yung oras ng oras ng delivery. Maliit lang kasi tong space na to eh. Yung bang ang dami na namin dito, walang mapagparkingan kasi dyan sa labas. Kaya kita mo ito, tinawagan na siguro itong driver na to. Pupunta na siya doon. Mayroong pumapasok yung kulay orange na yon. Tapos ito lumabas naman doon sa dock na yun. Kasi doon siya nagpark. Gawa nga nang walang mapagparkingan dito sa tabi natin. Kasi punuan. Kaya itong blue na to, paglabas nito, lilipat siya ngayon itong truck na to papunta rito sa tabi ko. Ayan, parang paron doon. Ilang payo nandito, no? Salanggupang sila dyan. Salanggupang ako nata. Kaya hindi ka pwedeng rito, hindi ka pwedeng pahiga-higa. Antayin mo talaga yung tawag kasi binigay nga natin yung ating ating number kanina, cellphone number. Tawagan ako, antayin ko lang. Yes! Anong gagawin nila ngayon dyan? Kasi may nandun sa umaatras siya. Nakita natin umaatras siya nandun sa labas. Tapos masikip lang doon sa labas. Gawa nga ng hindi rin pwedeng magpark doon yung mga driver. Atras siya, lalabas yan para umano rito. Ano nangyari dyan? Ba't pinapasok naman itong block na to? Atras yun eh.
Yan yata mauna kasi yan yung nakita kong una kanina dun sa lineup eh. Buti na lang pala kagabi guys. Dito na tayo nakarating, dito na rin tayo natulog kagabi para ano na, wala na tayong problema. Ayan, atras nga siya. Siya munang pupunta yata. Baka sa door 11 siya pupunta. Ayun. O kaya door 10. Grabe ka busy rito. Puro 53 itong mga to eh. Puro 53 pit trailer. Hindi siya mahirap siya makalusot yata. Rather nasa likod o nasa labas, naharangan na rin niya yung ano yan, traffic din sa labas. Ay, nakapasok. Pupunta nga sa door 11 yan. Tapos yung lumabas na yon, yung isang yon, yung puti, pupunta sa door 10. Hindi pwedeng pasok pala ng pasok dito, mahirap. Kailangan pala dito guys, ang sistema rito sa mga ganitong deliveran, kung pwedeng matulog dito ng gabi, diretsuin mo na. Buti na lang sinabi ko o tinanong ko dun sa dispatch ko kung pwedeng matulog dito. Kaya at least nakapwesto tayo. Paano kung pupunta rito tayo na maaga? Katulad ng mga to, ayan, hindi ka halos makapasok kasi may mga appointment mga yan ako nga appointment ko guys alas 8 eh. Yung mga iba siguro alas 8 rin. Paano magsabay-sabay? Kukunti lang naman yung nag-unload dyan. Anong oras na? Nakita natin sa cellphone ko. Alas 9 gis na. Baka ma-unload nga ako rito mga hapon na nito sa dami namin. Kasi 15 yung nauna sa akin naka-line up eh. Wow! Taras siya dyan. Punta muna siya doon. Yan, punta siya dyan. Ayun, sarapan dikitan na. Alright. May magsabi na doon na wag munang pumasok. Park na muna sila sa gilid doon. Ewan ko kung anong mangyayari sa atin dito mamaya pag tayo naman yung tatawagan. Paktay na. Wala ka ganina hanggang ngayon. Mag-4 na oras na ako. Babayin nga natin. Punta tayo sa opisina nila. Make sure hindi tayo nakalimutan. Kasi itong mga ito, nauna pa ako sa mga to na nakapag-check in. Let's go. Yung init-init dito Gusto ko na rin makalarga para makapag-firecon tayo kung mag-idle. Itong mga truck na to, puro idle yung mga yan Hi. I just want to make sure you don't forget me, right? Turk. Who are you? What's your name? Nestor. Nestor? Yeah. I have those guy in there, 4 trucks. I've been here first, then those guys. That's why I come here. To Where check. you coming from? Canada? Yeah, Canada. It's not with us. It's not a guy with a red t-shirt. Okay. Remember? You're going with these guys. Yeah. Something. Oh, I go there? Yeah. Right here is cross point. Next for gold. Oh, he took my. Yeah, he probably have remember. Oh, okay. So I have to go there. Oh. Yes.
Oh, ask them? Okay. You're from Canada, right? Yes. Canada, yeah. Okay. I know them. Oh, Yeah, just go upstairs, second door, and you left. I just want to ask them. Yeah? Oh, okay. Siyempre, iba yung ating Canada. Just make sure na hindi tayo nakalimutan lang. Is this the office? For what? Canada? I'm just want to make sure you guys don't forget me to unload. No, we're working, sir. We're Oh, working. okay. We're not forgetting anyone. We're working. Okay, because I've been here since morning. I thought I saw a guy that I come first than them, and then I just wanna check. Yeah. As long as you don't forget me. Yeah. I cannot put your load in a Mexican truck that does not belong to the customer. Okay? Oh, okay. Supposed to be Mexico. Yeah. If I get Mexican trucks, not all of them go to the same place. Oh, okay. So we have to wait for your truck. Okay. Oh, okay. Sure. You're just gonna get me there or call me? We'll go get you. Oh, okay. Yeah, sure. Thank you. Thank you. Okay. Alright, so balik muna tayo ron, guys. Yan. Tulad nga ng sabi niya, hindi nila daw pwedeng ilagay yung load ko ngayon sa isang hindi Mexican truck. Kasi kukross to ng country from America going to Mexico. But anyway, tara, balik tayo sa truck. Alright, yan nga. Tinawagan na ako. Grabe, mula check-in ng alas 8. Hanggang ngayon, anong oras na? Alas 6:30 na. Ngayon lang ako nagkaroon ng chance para ma-unloadan. Ang dami nila kasi. Nauna eh. Tsaka isa pa. Ito sa to. At tsaka isa pa, inaantay daw yung truck na inaantay yung truck na manggagaling sa Mexico para kumbaga saan gagawin nila rito, i-unload nila right away tapos back to back. Yun ang mangyayari. I-unload sa akin tapos i-load doon sa kabilang truck. So Duruan daw tayo. Diyan sa Duruan. Tras lang ako yan, guys. Okay. Putulin muna natin ang shield at saka mga padlock. Buksan natin. May kapurulan na. Lagay natin ito dito. Alright. Sabay atras na ngayon. Okay. Pantayin ko na lang dito, guys. Napuntan ako, walang ilaw eh. Pagkatapos, tsaka lang natin malalaman kung na-offload nila tayo. Woo! Ang init dito, yan. Binuhay ko yung truck. At least kito pa, no? Makapag-aircon tayo sandali. Aircon tayo. Antayin ko na lang, guys. Guys, tara, tinawag na tayo. Patayin na natin yan.
Hi. Yes. Oh, They said to me I come here to sign. yes. Oh, finally it's done. Tiene 60 años, ¿cierto? Y pensando de esta manera, mira, yo con mi esposa Verónica, yo ya no tenía intimidad porque... No, ya lo dijiste 3 veces. Okay. O sea, si no tenías intimidad, entonces, no sé, lo único que se me viene a la mente es, te estabas probando con otra mujer, o a lo mejor tenías esta crisis de los 60 o de los 50 o de los 40, de no sé cada cuántas décadas, de probar la virilidad y decir, no, yo también puedo. Yo estaba hablando obviamente de... Tori, Yes, man. Torque Enterprise. that's gonna be $100 for the lampy. Oh yeah, I will take money. Okay. Yeah, I'll come back. Yeah. Okay. Okay. It's gonna be $100. 2, 4, 6, 8, 10. Make sure it's $100. The receipt, okay. Anything to sign? No? That's everything. Thank you. Have a good day. Thank you. Yeah. You too. It took me 8 hours to wait. Okay. Yes. Sometimes it takes longer because of the customer's decisions. Of what they're gonna do with the Okay. notes. All right. Alright, thank you. Thank you. Este, Guys, nakuha ko na yung papel. Alright guys, ayan, nakuha ko na. Ay, finally, after 8 hours na receive na rin tayo at nagbayad nga ako ng $100 lang per piece sa taas. At naisarado ko na rin yung aking trailer doon. Ngayon, may pagkakataon pa tayo mag-drive tayo ng konti ngayon hanggang sa truck stop. May reload na tayo, pupunta tayo ng Kansas. Ayan. Pero bukas na ako magdadrive guys. Gabi na, ayoko mag-drive ng gabi. At maghanap na lang akong truck stop din kung saan tayo matutulog ngayong gabi. Tapos umagang-umaga, lalarga na tayo. Siguro putulin ko na yung video vlog natin dito guys, no? Hanggang sa muli natin pagkikita, no? Maraming salamat sa inyo. Walang sawang pagsuporta at panunod sa video vlog ng ng Lakay Trucker. Hanggang sa muli mga kaibigan, ingat lagi. Peace up. Bye. Lakay Trucker.